Usapang gamit na pangbahay ay alam mo na kung saan ka dapat na pumunta. Sa Inco lang yan, sa Inco. Ang katuwang sa pagkumpuni, sa pagremedyo ng mga sira at paglinis ng dumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inco. Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. Inco. Ako, Bicol Cat, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cat, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, whoa, oh, whoa, whoa, oh, whoa, oh, oh. Ito ay atin. Happy Saturday mga kasurog! Another weekend, bakbakan ulit ang inyong matutunghayan ngayong araw na ito. This is your Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Habang papalapit ang ating playoffs, mas lalong nag-iinit rin ang bawat kupunan para humabol o makasama pa sa round 2 ng Ako Bicol Cup 2022. What to expect again, partner? Well, we are now taking a look at nandito tayo sa ating covered court. The crowd are starting to pile up at para sa gusto pang manood, we are here po live sa Daraga Covered Court at muli kaming nagbabalik dito sa bayan na umaarangkada. Walang iba kundi ang bayan ng Daraga, Albay. As we now head on to our Game 1 match-up ngayong araw ng Sabado at muli nating tingnan ang mga key players ng dalawang kupunan. Let's first start with John Paul Noo of Jovellar and Melito Loma of Ginubatan. Who among these players again will carry their team to victory? Ako nga po pala ang inyong kapartner na si Morgan at syempre katabi ko ngayon ang walang iba, the one and only Coach Kyle Andre Marilla. Magandang hapon sa ating mga kasurog who are watching sa ating live coverage ng Ako Bicol Cup 2022. Another good match-up ang i-offer sa atin ng Ako Bicol Cup with this very hot Saturday afternoon. Yes. And Coach, balikan muna natin yung mga naging laban nitong mga unang match-up natin, yung mga maglalaban ngayong sa ating unang match-up. Unahin natin dyan, partner, ang Team Jovellar. Still struggling to have their first crack sa kanilang winning column and they got defeated by the powerhouse Team Pulangi with a 41-point advantage or deficit. And sa kabila naman for the Team Ginubatan, struggling pa rin sila. Also got their second win in which they got defeated by Team Ligao with a 35-point deficit. These two teams are parehas nag-struggle dito sa ating Ako Bicol Cup, but they are both below 500 dito sa ating averages. Pero makikita natin sino ba ang mag-uuwi ng panalo dito sa kanilang huling laro para sa Ako Bicol Cup 2022. At sino yung mapaglalabanan yung struggle na yan, ano? Yes. And well, now let's head on to our games at hand. We will be having 3 games para sa ating Day 13 ng Ako Bicol Cup 2022. For our first match-up nga, we will be having Team Jovellar versus Team Ginubatan. And ang susunod naman po ay labanan ng mga Tagaligaw versus UAS. And next for our last match-up for today, it will be Team Pulangi and Team Piudoran. Ayan, labanan ng pangatlong distrito dito sa Ako Bicol Cup 2022. At pasadahan din natin, Coach Kyle, ang kanilang kartada dito sa 3rd District, dito sa ating torneo. Ang nangunguna po dito ay ang Team Libon na may 5 panalo, 1 talo. Pulangi naman mayroong 4 wins and 1 loss. Ligao mayroong 4 din na panalo at 1 talo. Samantalang ang UAS mayroong 2 panalo at 2 ring talo. Ang Piudoran mayroong 1 panalo, mayroong 4 na talo. Yung Ginubatan na isa sa mga maglalaro ngayon, mayroong 1 panalo, mayroon ding 4 na
talo. At ang Jovillar, sad to say, wala pa silang panalo. Susubukan nila yung araw na to. At meron silang 5 talo sa ating Ako Bicol Cup 2022. And let's head on to our key player matchup partner. Sino kaya dito ang ating dapat na mga abangan sa mga manlalarong ito sa bawat teams? Ano? Let's first start with Team Jovillar. We have John Paul Noo scoring 13 points, 7 rebounds, and 5 assists against Team Pulangi sa kanilang previous outing. At ang sa Ginubatan naman, we have Melito Loma scoring 21 points, 11 rebounds, and 2 assists against Team Legao. And para sa ating para sa ating headline, ito yung headline na meron tayo, Play with the Heart, ang ating headline for today. Even if there is a minimal chance na makapasok sa second round ng ating Ako Bicol Cup 2022, but still, you must play with your heart kasi ayun lang ang magmamatter. Both teams are good, but we can also say na meron talagang best rin talaga. We cannot be biased here kasi there are unexpected cases na kahit ang mga malalakas ay natatalo. The pride for your municipality ay dinala nyo dito, and by that, you're already a winner. Whatever it takes, you did your best. Labanan ulit ng mga taga 3rd District dito po sa ating Ako Bicol Cup 2022. Atin to! And let's head on to our ring arena, arena announcer. Guard number 12, Lumangala. Guard number 15, No. Forward number 22, Kadat. Forward number 5, Delde. Center number 25, Nare. For Ginubatan. Guard number 22, Mostasa. Guard number 20, Olaño. Forward number 1, Luma. Forward number 24, Azanya. And center, Ko, number 23. At ito na po ang tapatan ng Ginubatan versus Jovillar dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Cruci, Ian Gonzalez. And ito yung ating mga starters for Ginubatan, Mostasa, Oliano, Loma Jr., Asanya, and Co. Samantalang sa Jovillar naman, we have Noo, Lumangaya, Dalde, Kadag, and Nares. At ito na yung ating jump ball or tip-off. Makukuha ng mga nakapula, mga taga-Ginubatan. Unang tira sa kanila din. Mula yan kay Asanya. Good start for the team Ginubatan. They want to try that 3-point range early sa ating laban. Oo, one pass. Tapos tira. Almost perfect, di ba? Pero hindi yun ang case ng taga-Jovillar sa kanilang unang try. Sumabla yung tira ni Lumangaya. At nasa mga nakapula naman ang bola. Ko. Now to Mostasa. To Loma Jr. Looking for a teammate. Nakita si Oliano. Binalik sa kanya. Tumira. And syempre, pasok yun. And here sa ating early part ng ating ball game right now, nakikita natin the long range attack of Team Ginubatan is clicking very early. And right now, it's Noo for Jovillar. Nasa kay Lumangaya. Kick out pass. To Naag. Yes! That's Kadag. Kadag. And that's the first two-pointer of Jovillar. Ayan ang missed shot from Ko. Ngayon, nasa kay Noo ang bola ng Jovillar. To Kadag once again. And back to Noo. Short. Ayan na ang mga taga-Ginubatan. Tumatakbo na naman. Loma Jr. Itinira na yon. Hindi na inantay yung ang kakampi. But that's good. At nakakuha pa ng isang foul. Right now, Ginubatan playing so aggressive. They want to put another win sa kanilang kartada dito sa
sa ating Ako Bicol Cup. Pero dito naman sa Team Juvillar, they have to push the ball hard. Dito lalong-lalo na dito sa Team Ginobata na who is well known for their transition offense. Early on, Ginobatan starting to make a statement in this particular ball game. Wala pang 2 minuto po ang nakukonsumo natin sa ating first quarter. And as we say hello kay Mayor Joren Arcangel ng Juvillar and SB Cap Cecilia Arcangel. Magandang hapon po at sa lahat ng mga kapitan sa AKB, maraming thank you po. Yan, magandang hapon kay Mayor Jorem Arcangel of Team Juvillar. Yes, magandang hapon po Mayor and kay SB Cap Cecilia Arcangel once again. Now Noo for Team Juvillar, setting the play for the team. Pinasa kay Lumangaya. Nahanap sa ilalim si Kadag. Short lang yung under goal na tirang yon. Ayan na si Uliano ng Ginobatan. Mabilis. Mabilis din yung score niya. And that's a good one. Another 2-pointer for Team Ginobatan. Score natin 10 for Ginobatan for Juvillar. This is your last game. You have to give your best dito Yeah. sa ating magkabilang kupunan kasi there is no tomorrow para Yes. sa kanila dito sa Ako Bicol Cup. They know na hindi na sila makakapasok sa second round pero etong mga bagay na ito yung mga kailangan mo pa rin ipanalo Oo. Diba? Para yung kumpiyansa mo even na you're sitting at the bottom of the standing, at least paglabas mo meron ka pa rin a proud face because you got a win. Kumbaga taas noo pa rin dapat si Oo. Noo kung maipapanalo nila ang labang ito. Pero ayun, mukhang ayaw ni Asanya. Oo, hindi niya bibigyan ng isang panalo itong Juvillar. Parang with yun that ang attack. gusto niya mangyari. With that, another 2-pointer for Ginobata. Now to Noo to Kadag. Kadag now, sabi niya, screenan mo ko, Lumangaya. Pero binigay niya kay Noo. Medyo short yung tirang yon from behind the arc. And we have a No, I guess that's 24 seconds shot clock. 24 seconds shot clock. Pero umabot din naman siguro. Kaya lang, First personal foul for mapupunta na sa mga tag-Ginobata ng bola. Mostasa, dire-diretso, papunta sa loob. Binigay kay Ko. Wala yung reverse layup na yon. Pero balik sa labas yung bola to Loma Jr. Mostasa. And well, sayang yung pasang yon. Medyo mababa lang ng konti for Asanya to receive. What a beautiful Saturday afternoon. Sobrang init Yes, ng ating panahon ngayon. parang summer lang, ano? Kesa naman, maganda na siguro to kesa naman umuulan eh. Yes, of course. We had rains for the past Oo. days. Umaraw, umulan, hindi napipigilan ng ating mga kasurog to be here sa ating Mga venues. Mga venues. Oo. At syempre pa yung mga nanonood sa atin online. Sa Ako Bicol Online TV, sa Ako Bicol Party List page, and sa page ni Representative Saldico. Meanwhile, Asanya, intended kay Ko yung bola pero napunta kay Loma Jr. for another 2. That's a nice jumper from Loma Jr. Eto na si Dalde. Balik kay Moral ang bola. Hirap makapasa itong si Dalde sa loob. Pero doon nakita si Noo for that floater. Wala. Pero mapupunta pa rin sa kanilang bola. Sayang yung opportunity na yun. Kadag could have made that shot na. Kaya lang nag-hesitate siya at linabas at creating to a turnover. At ayan, na ipuntos po ng mga taga-Ginobatan ang turnover na yon. Meanwhile, it's Lumangaya receiving the ball. Dribbling to the right and pinasa kay Noo. Noo now. Nakita si Moral sa top of the key. Yes! That's a good one. Yan yung dapat na ginagawa ng Team Juvillar na kailangan lang nilang masustain and maging consistent yung kanilang ball rotation and
finding that open guy para makuha yung mga ganong puntos na yon. Oo. Pero ganun din ang ginagawa nitong mga taga-Ginubatan, looking for that open teammate. In that case, Loma Jr. was once again open for that triple, or for the triple. Paulo Mangaya, nakita si Moral, same spot, almost same result. Kumalog nga lang sa ring ng konti. Pero what matters is naibuslo niya yung bola. Meron kang 2 points. Oo. Kahit ano pang pagkakatira mo doon, basta lumusot sa ring, all goods na yon. Oo, kahit ano pang itsura mo dyan. Oo. Meanwhile, Asanya lumusot with that left hand drive. And yes, Time out. And right now, Team Hoviliar, there's no defense at all sa kanila. Very easy shots ang binibigay nila sa Team Ginubatan. Pero doon naman para sa kanila naman in terms of their offense, nahihirapan sila because of the defense of Team Ginubatan. So, kailangan nilang i-double up as we take a look at this replay. The layup of Azanya, I guess. yes, using the left hand. That's a beautiful one. Ay, salamat sa ating mga kasama dito sa mga replay na yan, ha? Headed by Sir Christian Calleja. By the way, this time out is brought to you by Willie and Sons. Ayan, batiin natin, mga kasama natin sa Willie and Sons. Maraming salamat po sa tiwala na ibinigay nyo dito po sa Ako Bicol Cup 2022. And syempre pa, ang Inco Tools. Yes, Inco Tools Legazpi, Naga, and Sorsogon. Kalidad na abot kayang tools, mabibili na sa Inco Tools pa sa mga paborito mong Inco stores dito sa Bicol. Inco makes the world in make the world in your hands. Mabatiin ko na rin yung si Boss Wilco ng Willie and Sons. Aba, oo. That's a good friend of mine. And that's another 2-point shot. This time it's ang bagong salta na si Velasco for Ginubatan. Noo crossing over. Giving it to Dalde sa labas. Tumira. Wala. Alonso. Back to Velasco. Velasco now to Muya. Pero ayaw yung bola. Ayaw pumasok sa ring. Eto na si Noo. For Hoviliar. Binigay kay partner niya, kay Dalde. Who launched a 3. Wala. Ayun na mga taga-Ginubatan. Velasco from Loma Jr. That's a beautiful layup. The beautiful connection Oo. from the Team Ginubatan. And right now, Team Hoviliar settling to their outside shot. Ibig sabihin yan, malakas ang depensa sa ilalim ng Team Ginubatan because Hoviliar are forced to take those outside shots. Because yung mga guys ng Ginubatan na medyo mas malalaki kumpara sa kanila. Pero ganun pa man, hindi ininda yun ni Dalde. Sabi nila yung yung shaded area is not for small guys, pero medyo titingnan natin si Dalde small pero nakatira siya doon with the Ko and Muya there. At yun naman, gumanti ka agad itong si Ko. That's a bully ball on Ko. Ang ginamit yung kanyang size. Ayan, Committed by Lumangkaya. ganda nung First spin round move foul. ni Ko. And syempre mas maganda yung tira. Mas maganda yung replay. Ayan, of course. Mas maganda yung replay. We are under 3 minutes. Actually, we're heading to our 2-minute mark ng ating first quarter. Score natin 27 para sa Ginubatan, 12 naman po para sa Hoviliar. Kadag gives it to Noo para sa 3-point shot na yon, pero he missed. Ayun na, nakuha uli ng mga taga Hoviliar. Pero cannot handle the ball. At ayun na naman, mayroong another chance or another opportunity for Hoviliar. Great spin move. Bitin lang doon si Noo. Medyo short lang yung tira. Alonso. Ito Velasco. Balik sa ilalim. Wala. Ayan na si Noo.
one-on-one game. You know what, partner, kanina nakausap ko during our break kanina before we start this game. Nakausap ko si Coach Dalden ng Team Hovilliar and they are very grateful sa kanilang experience dito sa Ako Bicol Cup. Sabi nga niya kanina, kahit pa nasa kulelat sila or nasa bottom sila ng ating standing, the experience ay hindi talaga mababayaran, sabi ni Coach Dalde. And sabi nga niya din sa akin, watch out for the Team Hovilliar for the next season. Yun ang mga... Maghahandaan na talaga daw nila. And ganun din yung napag-usapan namin kanina with one player of Ginubatan, that's Mustasa. Sabi ko, all native kayo, no? O niya, sabi niya, sir, pero siguro next time, medyo may mga katulong na rin kami from other, may mga guest players na din kami. Bubuo din ako ng team, dadaling ko si LeBron James dito. Ayun lang. Velasco for Ginubatan to Alonso. Looking for that spot. Yes! And right now, under a minute to go, malaki na tong kalamangan ng Team Ginubatan. Di ko lang nakikita sa Hovilliar yung talagang parang strong determination to win in this game. This is their chance para matapos nila tong torneo na meron man lamang silang isang panalo, di ba? But if you commit turnovers like that, those are unforced turnovers, talagang hindi ka mahihirapan ka makakuha ng panalo dito sa ating torneo. So they have to really minimize on those turnovers. You know what, partner, dito sa ating broadcast, very analytical tayo. Same goes with the team. They are very considerate sa kanilang stats. Talagang pinag-aaralan din nila. Pero those kinds of turnovers, you cannot afford to do it in this kind of tournament, especially na gusto mong mabalik ang kumpiyansa mo sa sarili because you are suffering a 5 losing streak. Dapat mas matindi yung thirst. Oo, yung na meron eagerness sila. mo, dapat andun yung eagerness mo eh. Oo. Pero on that particular play, nakascore na naman po si Loma Jr. ng Ginubatan na naghatid sa atin sa score na Ginubatan 33, Hovilliar 14 sa pagtatapos po ng ating first quarter dito po sa Ako Bicol Cup 2022 first matchup ng ating Day 13. Magbabalik po kami. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik po tayo dito sa laban ng Hovilliar versus Ginubatan. Once again, sa ating Day 13 ng Ako Bicol Cup 2022. Live na live po tayo dito sa Dalaga Covered Court. Kapa Morgan kasama si Coach Kyle Marilla. At merong collision doon sa shaded area. Kanina during our first quarter. And this second quarter is being brought to you by Willie and Sons. Yan. Maraming salamat mga taga Willie and Sons. Meanwhile, Convocar and Kamba na sa loob na for Ginubatan. And that's a beautiful shot once again mula kay Alonso. Kanina sa first quarter natin, partner, Loma is full speed ahead with a 14 points sa ating first quarter. That's a big point already for Loma and Doo. Sa kabilang side naman, the 6 points of 14 ng Team Hovilliar is coming from him.
nakikita natin talaga kay Loma Jr. yung will to win. Talagang desidido siya. Gigil eh. Yung gigil talagang niya. may determinasyon. Oo, yung gigil niya ngayon is right on track. Oo. Yung gigil na tamang-tama lang, Oo. di ba? Na hindi kumukulang yung tira, hindi rin sumusobra. Talagang sakto lang. Just the right gigil na kailangan for them to win in this ball game. Great pass from Alonso to Ko. Pero yun, puts up his own miss. Magandang effort yon sa parte naman ng mga taga-Ginubatan, who's now leading 35-16. Noo. Nares. Tukadag. Perfect. Yun yung mga pangalawang beses at pangatlong beses ng Team Jubillar that they attack the interior defense of Team Ginubatan, and they went successful. So I guess they have to move the ball and look for that drop pass sa ilalim. Meanwhile, ganun din ang ginagawa nitong Ginubatan. Talagang Bully ball eh. Oo, binubuli nila ang mga nasa ilalim ng Jubillar. Well, you have to take advantage ng advantage mo, di ba? Oo. Yun ang pinaka-simple basketball eh. Oo. Alamin mo kung ano yung advantage mo and capitalize from it. Oo. Muya to Kamba. Kamba launches a triple. Yes! Kamba with the comeback game. Yes, a comeback game for Kamba. Yeah, he started strong dito sa ating sa kanilang last game. During that last game kontra sa team By the way, that three-point shot was brought to you by Inco. Kung saan may Pilipino, nandoon din ang Inco. thank you very much sa ating mga sponsors. Paano pa? Magdadagdagan pa yan. Oo, medyo naninibago pa tayo. Oo Bigla nga. na lang nagpa-flash sa screen natin. Nagulat din ako kanina eh. Once again, magandang hapon po sa mga taga-Inco. Salamat po sa tiwala. Nakadag. Yeah, With a Kadag. short stop there. 7 minutes. 3 minutes na po na kukonsumo natin sa ating second quarter. Ko, binigay kay Alonso. Short this time. Noo. To Damaso. Damaso, balik kay Noo for 2. Kamba mula kay Velasco ay Muya. And ayun, medyo short lang yung tirang yon ni Kamba. Pero kabalik sa kanila yung bola with Muya handling it to Alonso. Alonso, balik sa kanyang teammate na si Muya. And that's a beautiful play. Dalde. Almost traveled there. Kadag. Using his left. Yes. Kailangan lang nilang gawin ng paulit-ulit yung mga ganong atake na yun. Huwag mo nang antayin na makapag-set up ang depensa ng Team Ginubatan considering yung size nila and the height and the build of their bodies. Talagang maihirapan ka to attack the shaded lane. Pero nandun si Nares on that particular play, challenging ko. Kaya lang talagang sabi mo nga, mas mighty. Sa build pa lang talagang mas malaki at mas matangkad itong si Ko. And taking that advantage for his team. Yan, ang power move na yan. Courtesy of Ko. And once again, we are live po dito sa Daraga Covered Court sa Banwang Umaarangkada. Ayan, and tayo po ay napapanood sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, at sa page po mismo ni Representative Saldico. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Atin to. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And we have our sponsors, William Sons and Inco Tools, of course. Score po natin 46-24. Ginubatan leading this ball game kontra Jubillar. Under 6 minutes.
sa ating second quarter. Right now, this is already a 23-point ball game. Jovellar needs to take advantage on their speed. And dapat mas bilisan nila yung yung kanilang opensa. If I'm going to break down the games of Team Jovellar, partner, ang pinaka-close nilang game is the Team Pioduran. Pero the other 4 game na losing effort sa kanila, pagka binaon sila ng almost 15 points sa first quarter pa lang, talagang natatalo sila sa game na yon. So yun hindi ang na sila barometer. nakahabol. Oo, yun ang barometer ng Team Jovellar dito sa ating Ako Bicol Cup. So right now, this could be a possibly another loss for them, pero it's early to say naman, bilog ang bola pagdating sa basketball. Pero if we're going to susundan natin yung stats, yun ang sinasabi sa atin ng stats. And that's a good basis for us to tell. Kaya lang, yun nga, sabi nga natin, always the ball is round. You know what, partner? Elementary pa lang ako. I love reading stats. Talaga. Oo, bata pa lang ako. Sabi ko nga, di ba, sa post ko, pangarap ko na to. Tagal ng pangarap ko to. Kaya nga nandito ka Oo. sa Ako Bicol Cup 2022. Ako naman, hindi ko naman talaga pinangarap na maging commentator sa isang basketball game. Pero ang pinangarap ko is maging pro basketball nung ako nasa kabataan. Kaya lang, medyo short Yun tayo. ang sinasabi nila minsan na, anong klase pangarap meron? Kasi sinasabi nila, di ba, most of us, ang pangarap natin is to play sa big leagues, Big leagues, oo. PBA ka or somewhere. Oo. Pero ako sabi ko, nung pinakauna tinanong ako nung naging una kong coach, sabi ko, hindi, gusto ko maging sports analyst. Lalong-lalo na sa basketball. di ba? Yeah, oo. I did once sa boxing. Talaga? Hindi ko alam yun. Hindi ko alam yun eh. Oo. I did once. Ang boxing na nag-commentator din. Grabe ka ha. Pero mali-mali ka eh. Pero I'm sure mas komportable ka dito sa Yes. basketball. Noo, hesitates. Dumiretso pa rin. Wala. Naandun ang kanyang kakampi, si Nares. Saving the day. These 3 guys of Team Jovellar, Noo, Nares, and Dalde, they have a bright future ahead of them because of their performance dito sa Ako Bicol Cup 2022. Ang ganda-ganda ng mga games dito eh. Talagang natatalo lang talaga sila because of the consistency and the adjustment, the proper adjustment that they need to do para manalo sa mga games na yon. Yes, coach. In the meantime, that's Lumangaya and that beautiful layup. Hindi man lang natakot itong si Lumangaya na nandun yung mga malalaking mama ng ginubatan. Meanwhile, eto naman ang ganti ni Mostasa. Wala. Pero nandun si Tadeos Ko. At ngayon nasa kay Kamba ang bola. Balik kay Mostasa. At ibinalik din kay Kamba. Now to Tadeos Ko. Pero inabutan sila doon ng 24-second violation. Good defense. Yan, ang slow-mo na yan ay hatid sa inyo ng Inco. Gandang layup yun ni Lumangaya, challenging the defense of Team Ginubatan. Oo, by the way, Inco Tools Legazpi, Naga and Sorsogon. Kalidad na abot kayang tools, mabibili na sa Inco Tools. Sa mga paborito mong Inco stores dito sa Bicol, Inco, make the world go round or make the world in your hands. That's a beautiful one from Velasco. Walang sabit yon. Nothing but the bottom of the net. Noo can handle the ball pretty well. Oh, And Mostasa can do that thing very well then. sa page ko, I posted already the most efficient guards that we have dito sa Ako Bicol. We know can be part of it, pero stat-wise, talaga medyo nag-short lang. Pero he's definitely one of the guards na kailangan nating bigyang pansin para dito sa Ako Bicol Cup. Even Mostasa. Yes, indeed. Both guards are good. And on that particular play, pinakita ni Noo yung kanyang vision.
finding, I think that was Nares for that two-pointer. Now it's Tadeos Ko. Kinakatawan nitong si Noo. Oo. Ganda nga nung post mo dyan, ano, sa page po ni Coach Kyle. Coach Kyle Marilla. Moral, binitin pa yon. Ang ganda yung gamit ng tuhod niya dun eh. Oo. Kung talagang hinabol mo yun, matutuhod ka dun eh. In the meantime, yun naman ang version ni Kamba ng hang time. So palitan na lang ng puntos ang nakikita natin dito sa ating last 2-minute mark ng ating second quarter. Lumanggaya for Jovellar. Nakita si Nares sa corner. Binigay sa opposite side kay Dalde. Tumira. Wala. Pero mapapanatili ng mga taga-Jovellar ang bola sa kanilang mga kamay. Nares, aatake yan. Nares forcing the issue for the team of Villar. Again, that's a good attack on the part of Nares, pero kailangan mo din bigyan ng kaginhawaan ang sarili mo by passing or kicking out the ball sa corner or sa wing. Di siya nagkaroon ng opening dun eh, kaya napilitan siyang... By the way, that slow-mo version of that layup by... Sino yan? Si... Moral. Moral was brought to you by Willie and Sons. Ball committed by number 22. Kadang, first, personal foul. Mostaza. Now to Noo of Jovellar. Lumanggaya. Gahanap ng mapapasahan, walang makita. Mas komportable siyang pumasa kay Noo sa left side. Noo hesitates, pero dumiretso. That's a good one from Noo. Asanya. Head to head with Lumanggaya on that particular sequence. Wala, sabi ni Mostaza, sandali. Pero sabi naman ni Kamba, eto na, tira ko na. Nandun naman si Velasco, si Muya rather, for that rebound. Kaya lang, mapupunta ang bola po sa mga taga-Jovellar. Ang gandang layup ni Noo. Ganda talaga, using his left hand. Nasa kay Noo uli ang bola. Binigay kay Kadag. Wala yung tirang yon. Medyo short ng konti. Balik sa kanya. Thanks for a triple. Nope. Na-rebound ni Kadag. Kadag naman. Dumidiretso sana papunta sa rim pero nakawala yung bola at tumama sa tuhod niya. So it will go to Ginubatan. Score natin 60-36. 24-point lead na enjoy ngayon ng mga nakapula. Mostaza. Nakawala ang bola sa kanya. Now kay Kadag. To Lumanggaya. Nakawala din kay Lumanggaya ang bola. Balik sa mga taga-Ginubatan. Wasted opportunity once again para sa team Jovellar. They could have settled for the remainder ng ating first half pero they opted to go fast. Oo. Last 2 seconds. Noo has to shoot. Yes! Wala. Nakatira pero sablay yung tira. Medyo short ng konti. That ends our second quarter of action dito po sa labanan ng Jovellar at ng Ginubatan. Ginubatan leading with 62 points, Jovellar 36. Ito po si Kapak Morgan kasama si Coach Kyle Marilla. Magbabalik po dito sa Ako Bicol Cup 2022.
sa pagkumpuni, sa pagremedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inco. Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. Inco. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung sa maskara, wala kitis yung din. Ang pangitan na sa amon, mga sabi ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, kung man ako sa iyo magad sa pinto. Po si Kapa Morgan, kasama si Coach Kyle Marilla at tayo po ay nagbabalik dito sa Ako Bicol Cup 2022 Day 13 at ang unang matchup natin natutunghayan between Jovellar and Ginubatan. Nasa second half na po tayo. Coach Kyle, magandang hapon once again sa'yo. Yes, good afternoon. And syempre sa ating mga kasurog who are watching sa ating live coverage ng Ako Bicol Cup 2022. Kanina nakita natin how strong and how fast Ginubatan was. Kanina talaga kaya nabaon ka agad sa 26-point lead ang Team Jovellar because of the 14 points of Loma and Co with 9 points dito sa kabila for the Team Jovellar. The limelight is Noot with 12 and Kadag with 8. Yun, mga ating mga leading scorers sa ating ball game na ito. Mostasa tries his 3-point range, short, pero muntik na, no? Muntik nang mahulog yung tirang yon. Right now, Ginubatan making some pressure defense, causing Nares to lose that ball. So talagang makikita natin yung Ginubatan really determined to win this ball game. Asanya. Nakita si Loma Jr. and finds that perfect spot. Kita mo yung jump shot ni Loma? Oo. Pumipitik pa yung paa paa niya, tapos ang malayo pa yung release niya, nasa likod pa ng ulo niya. Oo. That's a difficult jump shot. Talagang gagamit ka doon ng maraming energy to do. Parang si Fisher, no? Sa Oo, parang Lakers, Fisher. Ganon, galing sa likod yung bola. Hirap na tira yon, pero definitely no problem for Loma. Oo. He can hit those long twos, even threes, di ba? Yun yung pinag-uusapan natin last time yung shooting stroke mo. Pagka comfortable ka dyan, just do it. Just do it. Huwag mo nang ibahin. Kasi nga, if it's working, why not? Why fix it, di ba? Tama. Maybe you can improve it a little bit. Oh, you can improve pero it. not to change it. Oo. Pero, yun na nga, kung mga murang edad pa, dapat yung tama talaga, yung correct. Correct position, di ba? Ang Albay gifted sa mga coaching clinic Madami sa atin dito mga coaching clinic who are producing a lot of good players. Nakikita natin itong mga production nila na naglalaro dito sa Ako Bicol Cup 2022.
And with this type of tournament, itong Ako Bicol Cup 2022, mas marami pa ang maeengganyo Yes. na yung mga anak nila pa-train, maghanap ng mga coaches na magbibigay ng fundamental sa kanilang mga anak, di ba? And mas magiging basketball, active tayo dito sa basketball talaga dito sa Bicol, particularly dito sa Albay. Yun, nakasungkit si Kadag ng 2 puntos using the board. Mostasa for Ginubatan to Asanya. Asanya looking for a receiver. Binalik kay Mostasa na lang. Nasa ilalim that time si Loma Jr. Ang tumira ay itong si Oliano. Damaso. Tonoo. For Jovellar. Basang-basa yung pasang yun ni Noo. And Ko was fouled as he puts the ball in on that particular play. Kaya mapupunta po siya sa free throw line. Number 15, first personal foul, first team foul. And itong free throw ito ay hatid po sa inyo ng Inco Tools. And Inco Tools Legazpi, Naga and Sorsogon avail 50% discount on all Inco stores or power tools ngayong Ako Bicol Cup. Atin to. So meron palang 50% discount Kapunta nga dyan. sa Inco Tools habang ongoing itong Ako Bicol Cup Oo, 2022. Bilhan ko si Direk 2 barena. Tamang-tama yung magagamit natin yan dito. Ipipix na natin yung mga gamit natin dito. I-fix mo yung tornilyo sa akin. Ayan na, tumatakbo ang mga taga-Ginubatan. Pero Loma couldn't handle that ball. Nagkabuhol-buhol yung tuhod niya on that particular sequence. Noo. To Damaso. Nares, hindi natin nakikita yung aggressiveness ni Nares. Damaso shoots 3. Nope. Because his teammate is not locating him, kaya hindi nabibigyan ng good spot. And I guess right now Nares, he must move para makaposition siya ng mas maganda and para makita din siya ng kanyang mga teammates. Para hindi rin mahirapan yung mga teammates na mapasahan siya. Lalo pat medyo mahigpit din yung depensa nitong Ginubatan. Kamba, nope. After scoring ng kanyang first 3-pointer dito sa ating ball game, Kamba medyo umaalat. We're expecting to have a comeback from Kamba. Meantime, Mostasa to Oliano. Sigurado na yan. And ito na naman ang mga taga-Jovellar. With Noo, wala pa rin palitan Hindi pa rin pinapalitan itong si Noo. Talaga kung sa labada, masarap na itong kusutin. babad na. Oo, alas na lahat ng games nila. Kita mo yung parang hindi to nauubusan ng gasolina. Oo. Pero walang gasolina on that particular play ang mga kakampi niya. Hindi na i-shoot yun. Ito naman si Mostasa using his left. Yes, that's a good shot for Ginubatan. 71-42. 4 minutes and 29 seconds sa ating pong third quarter. Laban ng Jovellar at Ginubatan. That one was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Di ko alam, akala ko parang voice over na lang eh. Tulad dun eh. Yun, Kamba making a comeback with that 3-point shot. And now it's Dalde for Jovellar.
Balik sa kanyang teammate na si Noo, who finds Kadag. Shoots a triple. Nope. Pero nandun si Noo for that putback. Itong magkalaban na to, mga neighbors to sa 3rd district, magkatabi lang tong bayan. Magkakakilala yan, mga Oo. dayo-dayo, di ba? Nakakilala sila actually kanina. Nakita ko nga how friendly they are together. Pero walang friendly, sabi ni Ko. Oo. And right now, this is a blowout lead by the team Ginobatan. Again, kung gusto mag-catch up pa dito with Team Jubilar trailing by 28-point lead. Again, yun ang sinasabi ko sa kanila. They have to double up their effort dito sa ating ball game. Continue to attack the defense of Team Ginobatan and not settle for your outside range, especially kung hindi clicking yan. You have to look for another way para matapesan mo tong kalamangan na to. Meanwhile, Lumangaya just find that way kung paano niya maibubusto yung bolang yon with that shot being created by this number 12 guy of Jovillar. Gumanti naman kaagad itong si Loma Jr. para sa Ginobatan. This is only just our first match up po dito sa Daraga Covered Court ng Day 13 ng Ako Bicol Cup 2022. Meron pa po tayong inaabang dalawang match-up for today. At medyo kumakapal na rin yung tao dito sa loob ng Daraga Covered Court. And there goes Dalde for that putback. Loma Jr. inintay si Alonso, who gives it to Kamba. Kamba hindi makatira kasi nandun si Noo, pero si Loma ang tumira sa kabilang banda. Wala, medyo malakas yung tirang yon. Noo. Dire-diretso yan! Wala! Short yung tira pero nakuha ni Lumangaya. Gives it to Nares. Launching a triple. Nope. Nandun uli si Dalde. Para sa follow-up shot na yan. Ito si Dalde, garbage boy to ng Team Jovillar eh. Oo. Yung mga ganong mga mintis na napupulot niyang rebound and is putting it back sa rim. Yan ang mga bagay na gusto mo sa isang underrated forward. Kasi he's playing 3 or 4 spots sa Team Jovillar pero definitely because of his sleeping ability and the timing sa bola ay nakukuha niya yung mga rebounds na ganon. At saka yung sipag niya na to follow through. Yeah. Sa mga miss, either yung tira niya or tira ng kakampi niya. Kaya talagang hindi mawawala ng chance na hindi ka makakuha ng mga rebound and putback shots. Noo. Lumangaya. Yes! Yes na yes po yan para kay Lumangaya. And that's a triple. Slowly talaga nagiging signature mo na yung yes, yes. Kahit ako, lagi kong inaantay yun eh. Nasasanay na ba? Oo. Ayan, Noo. Gives it to Nares. Nares, sabi niya. Sandali. May kalaban sa harap. Yun na nga, nakuha ng mga kalaban. Nasa mga ginabata na ngayon bola. Pero mukhang Kamba stepped on the line. So the ball will be back to Jovillar. 48 seconds po remaining in our third quarter of action. Noo to Oyales. Kicks it out to Lumangaya. At ang portion na ito ay hatid po sa inyo ng Inco Tools. Inco Tools Legazpi, Naga and Sorsogon. Kalidad na abot kayang tools mabibili sa Inco Tools sa mga paborito mong Inco stores dito sa Bicol. Inco, make the world in your hands. But right now, the game is in the hands of Team Ginobatan because of this lead. Oo. Sitting on a 27-point lead kontra dito sa Team Jovillar. Ano kaya kung talagang seryosohin itong Jovillar itong ball game na to? I think they are right now. They are seriously playing. Yun nga lang, the defense of Team Ginobatan is very good and excellent.
kaya na-stop nila, and they are not giving chances sa Team Jovellar in terms of fast break and those set plays. So I think right now Team Jovellar, if they want to trim this lead down to at least a comfortable margin, again, kailangan nila makuha yung kumpiyansa nila from the 3-point line, and the attack to the basket must be good by the rotation of player C, that just like that na yung maganda yung slide ni Nares going to the rim, and nakakuha siya ng foul. Yun. Mga ganong klaseng play ang gusto nating makita. That one. That beautiful find by Noo to his big guy, Nares. Diba? Nakakuha pa ng foul. In the meantime, Alonso giving it to Loma. Loma talagang uwat. Naku, grabe. Sa aggressiveness lang naman. Nandito na yon kay Loma sa game na ito. Pero Magmula pa kaninang umaga. Mukhang nakapulot pa siya ng foul doon. Oo. So he will take 2 free throws. Oriana, number 14, second personal foul. That's a nice one. Nice shot. Mula sa free throw line for Loma Jr. Ayan, nagtatapos po ang ating third quarter with a score of 78 para sa Ginubatan at 62 naman para sa Jovellar. Magbabalik po kami on our fourth quarter. Ito po sa ating unang match-up dito sa Ako Bicol Cup 2022. Atin to. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat. Back to the action here at Daraga Covered Court for the Ako Bicol Cup 2022. Labanan ng Jovellar versus Ginubatan. Nares attacking the ball or attacking the basket rather. Not the ball. Loma Jr. Ganon din, umatake din. Gantihan ka agad dito sa pag-uumpisa ng ating fourth quarter. At ayan na naman ang mga taga Jovellar with Noo. And right now, this is only a 16-point ball game. 16 lang pala eh. Kaya yan. Oh, kagaya niyan. Oh, Score na naman itong Sinoo. So, making it a 14-point lead. very manageable lead. So they have to make that strong defense now to deny Ginubatan. Ayan, kagaya niyan. Now Kadag, tumatakbo pero nandun nasa likod niya doon si Velasco. That's Muya. Noo. Aggressive. Papunta sa basket and he was fouled. Yun ang nakukulangan ako sa mga unang quarters. Yung attack ni Noo. Very well known tong batang to in his attack to the basket. Pero right now, at least nakapulot siya ng foul, but he misses his first shot. Importante na ma-convert mo ng puntos yung mga opportunities na yan. So, muntik nang lumuma na naman yung bolang yon. Buti na lang hinigop ng ring. Eto na si Kamba.
Oliano launches a triple. Yes! Oliano. Pamatay sunog para sa Team Ginubatan. Slowly, itong Villar is making a run. Pero Oliano silencing stopping the momentum for Team Villar. Pero nakikita ko yung determinasyon nitong Noo. May pasa ka sa kanyang kakampi, si Lumangaya. Nice handle and nice shot from that guy, Lumangaya, for Villar. Kamba to Velasco. Oliano once again. Nope. Na-rebound ni Nares. Now it's Villar once again. Tumatakbo with Noo. Muntik nang makalusot na naman sa opportunity na ibigay ng Ginubatan pero he was fouled. Ganda yung gustong gawin doon ni Noo. A little hesitation and change of direction. Pero naka-foul lang si Loma doon sa likod. Lumangaya to Dalde. Dalde. Hindi mapasahan si Noo. Kaya ibinigay na lang kay Kadag. Kadag naman. Diretso na to. Nope. Yun lang ang problema ni Kadag eh. Wala siyang masasabi natin sure ball sa game na ito. Wala din ang tirang yon pero nandun si Loma Jr. Mapupunta pa rin po ang bola sa mga taga-Ginubatan. It's going to be a baseline throw in as we take a look at that beautiful move, beautiful shot ni Lumangaya for Team Villar. Ganda, oh. Lumusot sa kilik-kilik ng kanyang kalaban. Back to the action. Asanya. From Kamba to Velasco. Nope. Pero na-rebound ulit ni Asanya. Tumira na itong si Asanya mula sa malayo. Pero wala yon. Right now, ang nagiging problema ng Team Villar kung bakit sila naghahabol ngayon sa ating ball game, it's because, again, the size of Team Ginubatan, you are forced to gang rebound. Yung mga players ng Team Villar are helping their big guys to rebound. Kaya nagiging problema ngayon, those long rebounds, especially pagka napunta ng 3 points, hindi mo yan makukuha because of that gang rebounding. Because all of 5 players na you have on the floor ay nakatutok dun sa ilalim para kunin yung mag-box out and mag-rebound. Oo. So, kailangan dito yung lateral quickness mo. In the meantime, this free throw is brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Loma Jr. and a triple. Yep. That's good. Ang ring para kay Loma ay bukang-buka with already 23 points si Loma. Kadag. Shaking Muya. Noo now. Noo. Losing that ball pero mapupunta pa rin sa kanila ang bola. Tumama sa nakapula. While Noo is attacking the basket. Oyales giving it to Shot clock violation. right now. Ito na yung mga nakapulan naman. Kamba. Long three! Yes! For Kamba. Nasanay si Kamba tumira from the parking lot. Parang mas komportable nga siyang tumira doon eh. Noo finds Nares sa ilalim. Wala, nahirapan siya doon.
Yun, ang battle for that ball between Noo and Loma. Mapupunta ang bola sa mga naka-gray. Kailangan ng Team Villar a little bit of pick and roll action because kung si Nares ay mag-stay lang dyan sa shaded lane and waiting for the right time to receive the ball, mako-cover ka agad siya ng dalawang big man. So I think right now even with a 2-3 zone by the Team Ginubatan, you can use a little bit of pick and roll or pick and pop because Nares can shoot from the range. So at least yun, magbibigay sa iyo ng variation on how to attack the defense of Team Ginubatan. And I think Nares can manage or can do it well. Kailangan niya lang talaga ng magandang passer and for him to look for that spot din kung saan siya mag-re-receive ng bola. Because he can attack pretty well. He can attack strong to the basket. Pero humahabol pa rin po ang Jovillar, ang kanilang kupunan. 71-89 po ang score natin. 5 minutes and 30 seconds remaining on our fourth and final quarter. Noo being guarded by Kamba. Going to the left. Passing it to Nares. Pero yun, buti nakuha ulit. Na-recover yung bolang yun. Kadag launching a triple. Nope. Pero nandun si Noo to clean the mess. Nandun yung effort ng Team Jovillar pero you cannot afford to take time para pag yung mga mintis mo ma-frustrate ka dun sa mga miss layups mo or open layups or open shots from the perimeter. Pagka na-mintis mo yan, takbo ka agad para sa depensa. Yun. Yan yung yun yung mga basic na kailangan mo ituro din sa mga players mo to how to control frustrations. May mga makikita mo mga player open layup tapos na-mintes and then they will be frustrated, they will go to look for Tinuturo yung ring. Tinuturo yung ring, yung bola, di ba? Nilalamba yung bola. Ano ba tong bolang to? You might be unlucky on that play pero definitely sabi ko nga on the defense walang lucky, walang swerte-swerte, walang malas sa depensa. At saka ikaw yung gumagawa ng shot. Ikaw gumagawa ng tira mo eh. So you cannot blame it sa ring or kung kani-kanino. You can blame the defense. But you have to play better offense when the defense is good. Ito na ang mga nakapula getting ready para sa kanilang ball possession. With Asanya, Kamba sa backcourt. Yan na yung screen ni Ko. Uy, libreng-libre dun sana si Loma. Pero medyo malakas yung kanyang tira. Noo to Nares. Nares. Nandun si Ko. Denying him the position to make that easy shot. Pero sa kanila po mapupunta ang bola. With Kadag throwing it in. And finds Damaso. Who launches a 3. That's good. 3-point shot by Damaso. Kaya pa to. This is only a 15-point lead para sa Team Ginubatan. Aba, Gino Jolens na lang nitong si Ko. Yun nga, yung sinasabi ko, there's no resistance at all sa depensa ng Team Jovillar. Nandun nakapwesto yung tao, kaya lang hindi siya nag-a-adapt doon sa movement na ginagawa ng offense. So as a defensive player, dapat reactive ka masyado. Damaso, another 3, yes! At ayan na. Beating the shot clock is Damaso. 79-93. Kamba. Asanya. Dumiretso with that beautiful spin move mula sa baseline. That's another great shot
Damaso again. Launching another triple. Yes! For Damaso. Tatlong sunod para kay Damaso. Better late than never. Oo. I never knew that this guy can really shoot. Pero yan, pinatunayan sa atin na with that 3 consecutive 3-pointer. Pero bawi naman kaagad ang mga taga-ginubatan with Loma making that play for Ko. Look at Damaso right now. Give him the 4th triple. Wala, binabantayan na. Pero the other guys must step up para makahabol. 82-97 lang score. Ayun na naman si Damaso. Muntik na mabitawan yung bola pero napaganda pa. So once again, nandito po tayo live na live sa Daraga Covered Court. Siyempre sa ating sariling bayan. Ako po ay Daragenyo, si Coach Cal, Daragenyo din. Salamat tayo sa Mayor, Honorable Carwin Baldo. In the meantime, ang free throw shot na ito ay hatid sa inyo ng Inco. Inco Tools Legazpi, Naga, and Sorsogon. Avail 50% discount on all Inco Power Tools ngayong Ako Bicol Cup. Atin to. Ito na mga taga-ginubatan. With Kamba finding Alonso. Pero wala yung bolang yon. Nakuha pa rin ang kanilang mga kampe, ang kanilang mga big guy. Kamba launching another triple mula sa side pero wala yon. Ito na yung mga taga-Jovellar with Noo making that layup. At nadagdagan na naman ang score ng Jovellar. 86. We have an 11-point lead as we get to a closure. Kamba using his left hand. Napakagandang layup na yon. 1 minute 32 seconds lang po ang natitira sa ating bakbakan na ito. Bakbakan ng Jovellar and Ginubatan. And right now, a 13-point lead for the team Ginubatan. Again, sabi ko nga kanina during our pre-game na this is your last game here in Ako Bicol 2022. You have to put all your hearts out. Kasi ito na yung huli mong pagkakataon. Ito at least dagdagan ang record mo in terms of winning column. And yun na nga ang ginawa ng team Ginubatan. Pero on the side naman of Team Jovellar, sabi nga kanina ng coach nila, the experience, yun ang kanilang bibit-bitin pauwi sa kanilang munisipyo. And I guess nothing to be ashamed of in terms of Team Jovellar. May mga games na talagang nakukulangan lang. Kung talagang yung purpose nila is just exposure and the experience, successful sila sa parteng yon, di ba? Yeah, no one will be losing dito sa Ako Bicol Cup 2022. Especially, you're going to take home those shoes. Yes, oo. Naalala ko tuloy yung sapatos natin. Meron, bakit sa atin? Walang sa atin. Wala ba? Akala ko Wala meron. yung sa atin, silang meron. Akala ko meron. Ikaw kasi coach sapatos. Talking about sapatos. Parang yun lang nung kinakanta ko yung theme song ng Ako Bicol. Yung sabi mong, yung kanta ko yung akin to. hindi nga akin. atin to. Oo. Yeah. Pero So dapat yung shoes, atin to. atin to. Pagkasama na tayo, atin to. Yan, atin to na talaga. Anyway, this free throw is being brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Madami ring stores or mga branches itong Willie and Sons. Legazpi, Albay, Alsor, meron, Daraga, Tabaco, Ligao, Pulangi, Piduran, Sorsogon, Bulan, Gubat, Irosin. Maski saan ka pumunta dito sa Bicol, talagang merong Willie and Sons. Pati nga sa island, mga islands, Masbate, Kataingan, Veracatan, Katarman, Samar, o pati pala sa Samar, Calbayog, Katbalogan, Borongan, and Allen Samar. Merong Willie and Sons. Again, good afternoon kay Boss Wilco ng Willie and Sons. Nagbabasketball ba din Yes. siya, no? Yes. I was hosting their Christmas parties nung early years ko as a DJ. Kaya nagkaroon din kami ng mga kwentuhan niya ni Sir.
Sir Will. Ko, nag-free throw. Yes. Madaming laging sumusuporta ang Willie and Sons. Kaya again, good afternoon Boss Wilco. Magandang hapon po. Salamat sa sana tiwala. nag-enjoy ka sa game. Last 20 seconds of this ball game. Nasa mga taga-Jubillar ang bola at na-shoot pa yon ni Lumangaya at nakabinwait ng foul. Oh yeah, kung gusto niya ang 50% discount sa mga tools, Inco Tools na kayo. Habang ongoing po ang Ako Bicol Cup 2022, may 50% discount ang Inco Tools. Oo. Inco Tools Legazpi, Naga, Sorsogon. Ayan. 50% po ang discount niya. Sabihin mo lang na nanonood ka ng Ako Bicol Cup. Yeah. Oo. And right now, as we wrap up this game, partner, I want to congratulate these two teams Yes. na nag-participate. And thank you for the participation here sa Ako Bicol Cup. They put up a good fight dito sa atin. Siyempre, sa larangan ng basketball, merong panalo, merong talo. Pero at least, unless na hindi mo binigay mo yung 100%, the effort is there, pero talagang natatalo ka lang. Again, the experience, the benefit, the exposure na makapaglaro with veteran players, and even the import who are playing outside Bicol, yun ang mga bagay na hindi mo mababayaran kahit saan pumunta. And dahil dyan, panalo ka na. Ha? Yes. So congratulations once again, Team Ginobatan, winning this particular matchup with Jubillar. And once again, batiin natin yung Mayor ng Jubillar, Mayor Joren Arcangel, SB Cup Cecilia Arcangel, at sa lahat-lahat po ng mga kapitan daw. Magandang hapon sa inyo dyan sa Jubillar. And we're taking a look at Coach Dalde and the rest of the team. And of course, Mayor din ng Team Ginobatan, Mayor Chino Garcia. Ay, oo. Mayor Garcia, magandang hapon din po. Maraming salamat sa suporta. And of course, our Kasurog, Saldico Kasurog player of the game is none other than Milito Loma with 25 points, 2 rebounds, and 5 assists. At susunod na labanan natin ay mas aabangan. Ayan, so kawayan portion. Teams natin. Ayun, so we're heading down to our second matchup of our Day 13 dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Once again, yung final score ng ating unang matchup, Ginobatan winning 103-89 para naman sa Jubillar. Ako po si Kapa Morgan with Coach Kyle Marilla. Kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Kung usapang gamit na pangbahay ay alam mo na kung saan. Katapat na pumunta sa Inco lang yan. Sa Inco ang katuwang sa pagkumpuni, sa pagremedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan opisina ang maaasahan mo ay Inco. Oh Inco, Inco, Inco.